aking channel, ikaw mag-subscribe na and hit the button below para updated ka sa aking mga videos. Shout out sa tanan ng mga Ilonggo, dagaling nga sa ibang nga lugar, especially sa Saudi, Middle East part, especially man diri sa amon sa Bahrain. Shout out sa tanan ng mga Ilonggo, Ilongga, Bisaya, okay, shout out sa tanan. Istorya lang takadali mga manong mga mana. Ano ta istorya lang takadali para sa mga chismosa blaw. Balon mga muyas palibot ta damo di chismoso di bla hindi na nato ning gitarya. Ag syempre sa mga nagyan tablang antis ta maglakat. Antis na maglakat abroad. Naks abroad. Sabi nila abroad mayo mo no. Ang maginayatan na sa abis sa mga taga sa iban, labi especially dara sa mga Pilipinas, pamilya na akong shoutout taga sa nanay ko sa tatay ng mga butana na suguran pa niya iaragid ka na yung nagyan tabla sang una nagyan ko giniya sang una siguro for sure kamuman yung mga abroad nagyan yung manang nagyan ko kay same lang same sa akon yung pigado ha. Nagyan yung gitang nagyan ko. Nagyan yung man mangutang. Hindi tagin niya ma-deny nga way kaya utang kay pigado. Tamo. Nagyan ko sa una. Trasikad tatay. Trasikad ko. Way kami way kami pigado. Way kami asin pigado. Way kami bugas. Nang masakit si tatay ko sa una. Istorya ko na sa inyo kasi sayang sa kabuhi. Bla. Nang mahibit naman ito lang. Pero hindi. Sa una, sa wala pa ako kabarod. Nagyan nyo man siguro mangutang, no? Ngara, ginaya. Hindi mo ginaya masiling, hindi ka kapangutang, pigado ka. So, 10,000 mo kulang pa ako mag-apply ka, bro. 10,000 mo kulang, ginaya day. Pero ara na naisimoy kung paano mo budgeton. Siyempre, pigado ka, ang ginalikawan mo lang hindi ka na mangayo sa ginikanan mo. Bakit pigado ka nga daan, pigado na mo daan, dugangan mo pa. Pero gusto ko gadya nga buligan na nga ako ang ginikanan. Pero may ara, ginaya nga abisan iban, mambal yan, mga mo da yan, mga kaingod daw. Mambal siya, abroad daw, kaisrot. Siyempre, shout out, tagli sa tagbalay namon da, mga tagbalay namon da. Shout out, hindi lang mo mga atig kumigo, kamusin na mga mambal ko di sa bunga. Shout out, tagli sinyo tanan na, kilala mo na, kilala nyo mo kung sigo ka mo Mayara sa, ang tawag ni, ang dua ka persona sang tao, ang isa mayo, ang isa hindi gid mayo. Pero mostly, subong, naging siguro. Kasi lingko daw lain, naging bala sa una, lain naman ang sa subong. Excuse me. Ang main course, ang main pasubong istoryahan, utang. Nagyan ko na, nagyan nyo, nangutang ka mo, nangutang man ko. Nagyan, tagin niya tanan yung mga SW sa Ludoy ko, tanan yung mga plautang, tagli, shout out sa parang plautang SW da. Siyempre, kung pigado ka, mangutang ka gidya, mayara sakaan, mangutang ka sa Torco, sa 5-6, mangutang ka. Para lang may may gaston ka sa pakadto, pakare mo bla. Siyempre, kung ikaw layo sa may syudad, ang plite, way taman agi na pangayo. Ang pagkaon, way taman agi na pangayo. Siyempre, magasto ka gid biskan kagamay o padako, magasto ka gid ya. Agyan ko yung mangutang sinanay, mamba ko. Ulami ko to binay kaya mo na yun. Hindi lang maghambal mo na ulami ko to kay kinadlan ko. Pero wala na sila kawalo nga malakat na ko. Kawalo na sila ya.
kabalo na sila ni nanay, kuya, yung tatay, kuya, kung that day bala nga, one day before, malakat na pa mo pa ni pagkabalo nila. Why na sila kabalo yung anon ko, kwarta. Mangulan pa. Mga, ako gapanghula ko sa akong mga friends. Shout out sa friends ko, galing nga nagpaulam sa akon, kabalo na mga kamo kung sino kamo shout out damo, gid nga salamat sa inyo. Kaya wala ta kamo yung ginakalipatan, okay? Meron na nga time nga mangutang, kaya siyempre pigado ta. Pero why taman hindi kapag kalipatan ng bayaran ng utang, kaya utang na iday, why niya why niya ang utang, why hindi niya pangayo. Kung utang, bayaran. Kung ulam, balikan. Kung pangayo, why no, wala bayaran mo na dapat balikan. Kaya pangayo mo, no? Minatag, di ba? Pigado ka, karan nga mga OFW, agyan yung bid niya kay, kung especially, kung pigado ka mo, mga kapakapangutang, yung mga dihinsya, pagbalay niya. Pagbalay niyo, pero, depende man sa mapautang simobla. Mayara man nga balon kanila dapat bayaran mo ni sa muning adlaw. Muni muna. Ako why ko gatugan kung ano kung adlaw bayad basta ang ginatugan ko lang interese lang tsaya. Kay bayaran ko lang na hindi pa kapaglaganan. Interese lang ko kada bulan. Amoy adlaw. Si Chay man sige day mambal na sampang day. Nambal na sa sakon. Tapos, pagbalay ka niya mga chismosa. Mambal na sila, kutso-kutso dera, tabla. Pagbalay tayo, may patay, hindi na niya manigar, hindi tayo niya malikawan, may mga kutso-kutso dera. Shout out, tangis pagbalay na mo niya, kutso-kutso dera. Shout out na sa inyo. Nanamian ka mo sa wili nyo ka kutso-kutso. Ano nakuha nyo? Harap lang hindi ka makabantay niya sa kagalingon nyo yung pamilya. Kundi pamilya, diba? Yung alay nyo yung kabantay. Makita nyo gani, ang kapagbalay nyo nga gaangat-angat na ginapakayong balay kaya paningwa. Baw, kutso-kutso, dayon ang inyo. Wala mo yung walang balay sila nga. Ay, si ano to? Obra-obra sa balay po. Pwerte ka, ambisyosa. Muna yung bal nyo. Siyempre, maambisyon lang kami ya. Kay kami ang napangita. Hindi kay kamo. Hindi kamo yung mag-amo-amo na kay Mayo. Kung ginapangayo namon sinyo, ang ginaambisyon namon. Nag-ambisyon kami gani. Kay kasarang kami, di bala? So, nugay ka mo, wili ka pamantay. Kay tubuan ka mo bot-bot, buli. Tapos, ang balas na nakita nila. Abim ko daw kung sito, naka-abroad lang, pro. Daw si Sino. Why kaya kaya pa sino, kung ano ko ninyo, nakita mo mga kugyapon. Nagnugay ka mo yung kakutso-kutso nga, muna, ambisyosa ko, ambisyon, nagkikira kaya ako mapangita, kaya rin ko sa layo. Ako yung kinabudlayan ko na iya kay gusto ko. Ako yung budlayan ko, makitaan ko, pagpuli ko, hindi kay naglakat ko sa abroad, pagpahalin ko, gupak balay ko, pagpuli ko, gupak magyakong balay ko. Tapos, parte-parte na daw bilog ni sa kabanwa, imbitahon ng iyang ginpang pagpakaon sa iya mga bisita, pilang utangan pa. Wala pa mabayaran. Hindi tabi na sa migo Hindi na sa tanan Pero disclaimer, hindi niya paiguan depende sa imo yung kumiguan kay no. Why kaya sa may ginamensyon na? Para na magilala sa akong gali Tapos, ang masiling ko lang dito sa mga tupad balay ko sa mga kutso-kutsodera na chismosa, hindi ka mawili ka pamantay ng pangabuhi sang iban, pangabuhi nyo, mong bantayin nyo, hindi kayong pangabuhi sang iban, mawili nyo kabantay. Bantayan yung kapangabuhi nyo yan, hindi niya kaiban, kay wala to yung kaldiro nyo sa ila. Hindi ka mo ganit na kay sot, baka nyo kabugas, hindi pa mo yung pamantay sang pangabuhi sang iban.
Wala na nambal ko sa tanada nga pagbalay ko gali shout out sa inyo tanan tangga ta kamo ya biskan bis na mga ikutsukutidira ka mo. Pero ano lang yato niya, chay lang yato niya pero maiguan da ti igo sa no. Kaya salamat kita.